guys! Welcome again to our channel. Nandito tayo ngayon para sa haul na pinag-promise ko kahapon sa inyo na ipapakita ko yung mga binili ko doon sa Bohol Plant Expo. So, I will make a short video para makita nyo yung mga binili ko dahil kakaiba. This time is about herbs. Ayan, nakita nyo naman, nasa harapan nyo, no? Sabi ko, 7 pots yung nabili ko kahapon. Pero bilangin ko kung nagkamali ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pots pala. Mali pala yung 7 na sinabi ko. So, guys, as you know, at saka sa mga nakikita nyong video, marami na akong video tungkol sa mga plant expo, exhibits, mga yung mga showcases, ganyan, ng mga plants. At ito yung, ewan ko kung pang ilan na ito. Di bale. Ito sa channel na natin, na Rich Cheats, sa mga baguhan pa dito, pwede nyong i-check yung old videos. Makita nyo yung mga pagpupunta natin, pag-guess natin sa cutting ribbon. In-invite tayo minsan na tayo mag-cut ng ribbon together with the politicians, minsan mga managers ng bank, like that, mga official. Ang daming magagandang tanim. Every time na meron silang ginagawang ganyan na mga event, sobrang daming plants dito sa Bohol na a-appreciate ko kasi mahilig nga kami sa plants. At ang masaklap lang, minsan, yung mga presyuhan nila ay medyo hindi nagugustuhan ng mga bulsa namin. ang taas ng presyuhan doon sa mga sa bagay, maintindihan natin dahil yung mga mahal na presyuhan ng plants, depende sa klase, depende sa rarity, yung pagkarir niya, depende sa pangalan nito, kung yun ba ay galing pang ibang bansa, ganon, at kung magkano ang nagastos para lang mapaabot dito sa Bohol ang ganong klase ng tanim. Kaya kami naman dito ay masaya kahit na yung mga local lang o herbs, ganyan, nilalang natin to, pero ito nagsisilbi sa kusina, no? So maganda at marami tayong nakikitang iba't ibang mga plants na never nating nakita pa noon, katulad nito, like this one. Ito po ay, ang pangalan nito, meron yatang nakalagay dito sa pot niya, kahapon, tinanggal. Ay nako, hindi ko na alam ang pangalan nito, tinanggal. Bakit niya tinanggal ang pangalan? Naku, tatanong ko pa kung ano ito. Kasi, very rare na makakita ako ng ganito na ganyan, guys. Yung birds ang shapes ng nandito sa flower niya. Birds, parang lovebirds. Teka, i-close up ko ha. Ayan. Para siyang lovebirds na nandyan sa stem, sa branch. Nakakita ka na ng plant na ganyan na may bunga ba yan o flower? Flower pa lang yata. Flower na birds ang flower. Nandiyan ang pangalan niya kahapon sa pot. Ewan ko bakit tinanggal. Di ko na tuloy masabi sa inyo kung anong pangalan ng plant na ito. Pero very rare kung makita ang plant na ganito. Yung para siyang bird talaga. Kita mo. Parang lovebirds na nakadikit. Nakita nila yung lovebirds. Ngayon lang ako pumunta sa isang plant expo or exhibit na merong mga tanim na herbal plants like this. Kaya lang, walang marami. Ang dalawang klase lang nakita ko kahapon, itong parsley and the rosemary. Kaya merong dalawang pots si Mama Mabel. Ito yung binili ko. Ito ay binenta niya ng, ang price niya is 500 ang per pot.
eh tinawaran ko. Kaya pinagbigyan naman ako sa tawad na 400, kaya yung dalawa naging 800. Tapos ito naman, itong parsley niya ay 180 ang isa. Tinatawaran ko siya ng 150, sabi niya, "Ma'am, paano naman ako, di na ako kikita. 150 kasi ang bili niya daw nito." So, sabi ko, sige na nga, kawawa ka naman. So, 180 ang isa. Okay, so, ito naman sila birds na ito, yung nasa entrance ito, pagpasok namin, hindi ko nakita, hindi ko napansin. Kasi maliliit eh. On liit, oh, you look at this. Napakaliit na bird. Eh, hindi ko napansin. Sabi nung, yung exhibitor, "Ma'am," sabi niya, kasi alam niyang mahilig ako sa mga rare. Sabi niya, "Ma'am, meron ka na nito? Nakakita ka na ng ganito?" Sabi niya, "Ano yan?" Sabi ko, "Yung ganyan na bird, bird ang flower." Kung tingin, "Oh my God, oo nga! Birds na maliliit." Sabi niya, "Oo, ang cute." Sabi niya, "Gusto mo yan, ma'am? 650 lang," kanya. Tapos nung pauwi na kami, kasi nasabi niya sa akin, pero sa kanya ko rin binili yung isa. Meron pang akong ipakilalang isang, may nabili ako sa kanya isa, tab 1,000. Eh, yung tab 1,000 na yun, tinatawaran ko, sabi niya, "Ma'am, mura na yan, doon nga sa kabila, 3,500 yan." "Ha?" Sabi ko, "Bakit mahal pa rin? Eh, mura na ngayon ang ganyan na plant, yung ito. Ito yung Burle Marx na variegated. Meron naman kami nito, pero pag sabi niya, "Bilhin mo naman para sa birthday ko." Para ako na parang ako na antique kasi birthday niya pala. Tapos yung batang yun, lagi ko nakikita, matyaga, masipag, at mabait na anak. Laging tumutulong sa nanay. Sabi ko, "O sige na nga." Tapos tawaran ko sana, sige na lang. Regalo ko na lang sa kanya. Kaya sabi ko, "O sige, kunin ko na." Tapos nung napag-decidean ko, sabi ko, "O sige, iiwan mo lang dyan. Dadaanan ko pag uwi namin." Ikot-ikot ako, tingin-tingin. Tapos yun nga, nakita ko yung kay Ma'am Mabel. Ayan, nakabili ako. Tapos mamaya, sabi nung asawa ko, "Tayo na, tigabi na." Sabi niya. So, paalis na kami. Nakita ko, naalala ko ito. Sa kanya rin yung may-ari ng Burle Marx. Sabi ko, "Magkano na yan?" Sabi ko, 650, "Ma'am, mura na eh." Sabi niya, "Mura ba yan 650 sa panahon na ito?" Sabi ko, "Yung 650 dahil ang daming mabiling bigas." Sabi ko, nagtitipid na tayo, di ba? And then, at saka mas mura na mga tanim ngayon, may tag 50 nga eh. Sabi ko, "Ma'am naman," sabi niya, "O sige na nga, 500 na lang," sabi niya. So, nabili ko ng 500. Pero yung 1,000 walang tawad. So, nabili ko, eto, at sabi niya, madali lang daw buhayin. So, tingnan natin. Kaya lang, ito, napansin ko, itong isang parsley na ito, nalaylay. Kaya, ilagay ko doon mamayang hapon, later. Yung iba hindi. Pagsisigla, oh. Diba? Sige, lagot ka. Ilalagay kita sa pasta. Hahalo kita sa sauce. Okay. So, yun guys, ang nabili ko is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun, 8 na pots ng plants kahapon. Ayan. Pero, 1, 2, 3, 4. 4 lang na klase. Kaya, ayan, eto, ang gaganda naman, di ba? O, ayan, thumbnail ko. Ang gaganda naman na nabili ko. At sana ay na-enjoy nyo naman itong aking ginawang plant haul today. Kumunti man siya, or sabihin natin sa mga nasanay sa mga mamahalin, ito ay mumurahin sa iba, pero sa akin, mahal na yan. But, useful. Ma-utilize natin ito. Kahapon nag-luto kami ng lamb chops, pero ang ginamit ko is dry. Next time, I will be using fresh na. Nandito, oh. Di bale, meron pa naman ako sa freezer nung lamb chops. Okay. Masarap ito ilagay sa roasted chicken. Masarap ito. Naku, ang sarap guys. Pati sa focaccia, pag magawa kong focaccia bread,
ang sarap ilagay. Hindi naman sa masarap, yung aroma niya is nagpapasarap. Yung kakain ka, maamoy mo, nakakagana, ang sarap ng amoy. Lalo na dun sa mga malalansa, like for example, the lamb, kahit yung beef, kahit yung pork, kahit yung, lalo na yung chicken, lagyan mo nito, roasted, with the potato, naku, sarap. Kahit yung potato, minsan nagluluto ako, instead of doing the salad, chop-chop ko yan, gawin kong wedges, and then pagkagawa kong wedges, pagburan ko lang siya ng salt, olive oil, and then a lot of garlic, kasi alam nyo naman, mahilig ako sa garlic, and then this one, yung rosemary, lagyan ko siya. Ang ginagawa dito guys, cut mo lang ang sanga, cut mo ganyan, tapos yung remove na itong leaflets niya na maliliit, yan ang i-tear mo, or ako, pinapound ko yung dried, kasi dried mahirap lumabas yung kanyang aroma. Pero ito siguro hindi na. Ganun-ganun rin mo lang. Katulad nung ginagawa ko sa basil or parsley, yung inaano ko sa kamay, dinudurog sa kamay, pwede. Kasi fresh. Masarap na. Ang ganda. Fresh na ang rosemary natin. And parsley, padamihin natin yan. And of course, the birdie, ang tawag ko dito is birdie plant. Yan. Si birdie plant. And then, the Burley Marks. Yun ang ating kita today na nabili namin doon sa Bohol Plant Expo. Thank you so much guys. See you. Ayan natupad ko yung promise ko na mag-plant house. Ayan, at nagawa ko na naman. Nakita nyo na si 69686 natin. Ang laki na, ang liit-liit ito noon. Nung binili natin ito, ewan ko kung matanda nyo yung video na yan na galing kaming Trinidad, binili namin to. 2 o 3 lang yata ang dahon. Ngayon ang laki. Mapropagate na naman siguro. Okay. Please like, comment, and i-share nyo naman itong video namin guys. Thank you so much And see you on the next video. Okay, promise. Bye-bye. Thank you so much. Love you guys. Take care.